Paano ba malalaman kung legal ang iyong sasakyan? So single man 'yan or four wheels. Uh, ito ay applicable usually sa mga second hand na sasakyan 'no. Nabili natin outside na hindi natin kilala yung ano owner. Pero kung usually kung kilala naman natin at 100% tayo na matino yung owner So, yung doubt ay naaalis na natin. Matik yun. Uh, legal yung sasakyan natin. So, punta lang tayo doon sa mga seeking hand owner. Uh, usually, ang legality ng dokumento, ko masisilip talaga natin, no? ang, ang magbibigay ng legality dok dokumento nito, ay obligasyon natin, obligasyon ng bumili, ang uh, i-double check yung kanyang nabibilhing sasakyan. Paano? Sa inyong nakakasakop na lugar, so kumingi ng clearance. Saan ba? O anong clearance? Highway Patrol Group o HPG. Kunin mo yung dokumento ng sasakyan, lalong-lalo na yung plate number humingi ng o hingyan ng clearance yung mas maganda ikaw ang kumuha kasi baka mamaya gumawa gawa lang yan ng clearance ng HPJ ay wala pa rin mas maganda kung mismong bibili ang kukuha ng clearance sa HPG. Ah, pwede ba 'yon? O isama mo yung ano, may-ari. O oh, kaya pakuhanin yung may-ari ng clearance pero i-make sure mo na kumuha talaga. So 'yun ang trabaho ng o, si hand owner. At pangalawa siguro no, i-double check sa LTO ang dokumento. Lang lalong-lalo na yung plate number kung magtutugma ang detalye versus sa LTO. So mayroon akong alam na initial checking sa portal no. Pwede kayong mag-check sa portal or kung medyo gusto mo namang partial lang checking pero ito ay hindi sigurado no kasi hindi nakukuha kung may alarm o wala so initial lamang kailangan may regular load ka sa 2600 uh, if, hanapin nyo ang luma nating videos dyan mayroong paraan kung paano i-check para lang makita mo talaga kung yung binibinta sa sakyan, yung dokumento niya, yung ORCR, ay bangga doon sa nakarestro sa LTO. Pero hindi yun absolute 100%. Kasi hindi updated yung 2600. Kailangan mo talaga, kailangan talaga nating i-double check sa LTO kung may alarm ba yung sasakyan. So ano ba ang maaring ikaso sa iyo kung ikaw ay mapatunayan na nakabili ng nakaw na sasakyan or karnap. So, usually, kung talagang may establish naman ng police na wala kang kinalaman yung intensyon, so bawiin sa iyo ang sasakyan, kunin para i-impound or ibalik sa may-ari. So, yun ang usual na nangyayari hindi naman siya kinakasuhan. Pero kung nakitaan ng police or ng investigator ng intensyon ang iyong pagbili, uh, ito ay maaaring ikaw ay makasuhan ng karnaping. So, or pinsing. Pinsing sa items eh. Karnaping kasama. So, yan ang maaaring ikaso. Kaya, sa mga seeking hand owner na may plano kayong bumili, uh, mag-ingat tayo sa online. I-check natin maigi yung mga dokumento, ORCR, under chassis, serial number, at yung may-ari talaga kung legit. Mas maganda kung pupuntahan nyo sa bahay. wag yung meet up. Kasi pag sa bahay, maririkul mo eh. Pwede mong puntahan yung in case man magka problema, may pupuntahan tayong bahay eh. May hahanapin tayong tao na doon mo talaga binili yun. At ito, may mga partial dokumento ka o may dokumento ka na binili mo talaga sa kanya. So, may establish natin, may establish mo ang excluded ka sa karnaping if ever na nagka-problema yung sasakyan. So, wala pa tayo doon sa mga makina, no? Dito pa lang tayo sa legal ano, legal dokumento ng isang sasakyan. Okay? Tandaan po natin, no? Basta sigurado tayo na yung sasakyan natin na dinadrive ay hindi siya karnap. Walang violation doon kung hindi nakapangalan sa iyo yung sasakyan. Walang violation doon. As well na updated ang ORCR mo. So, wala kang ipangamba na baka hulihin ka. Walang ganun. Kahit tingnan nyo yung rules of traffic. Walang violation ang nagdadrive kung hindi sa'yo ang sasakyan. Karamihan naman dyan na nagdadrive. Hindi naman kanya yung sasakyan eh. Kahit surbihin nyo yung kalsadang public eh. Lalo lalo mga public vehicle. Karamihan dyan nagbaboundary lang. O ba diba? So kanya ba yung sasakyan? Hindi. I-plus mo yung mga private na nagdadrive lang kanya ba yung sasakyan? Hindi. So, siguro 25% lang ang nagdadrive ng sasakyan na talaga.